Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Make and Change Project. Magandang hapon sa lahat ng ma-delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so second vlog natin, naiiwanan bago tayo magpunta ng Thailand. We'll be going to Thailand mamayang madaling araw, kaya nag-iwan po tayo ng ating mga videos habang nagkakape tayo. Nandito tayo sa kotse natin kasi umuulan po, maingay sa labas. Ay, maingay sa bubong maririnig yung ingay, ayoko yun. So marami na kasi nagko-complain sa akin ng ingay ng pag nagba-vlog ako. So gumawa tayo ng paraan, gaya ng pinakita ko kanina sa aking first vlog. Ayan o, diba? Tingnan nyo naman yung mga aking assistant, creative, diba? Nilagyan tayo ng ilaw at ngayon nagkakape tayo. Okay, so bago tayo umalis, I need to shoot for vlogs. For videos. Para araw-araw meron din po kayong maririnig kahit wala ako. Pero don't worry, magbi-video ako doon ng mga business. Ano ba meron sa Thailand, di ba? So doon sa mga delivers natin, kung meron po akong deliver dyan sa Thailand, so message nyo ako para malay nyo, makasalubong ko kayo doon, mag-message kayo sa akin, okay? Alright, so doon sa mga nagtatanong sa akin, Doc G, ano ba yung nagagawa sa'yo ng YouTube? Yan. Marami po kasing nagtataka from principal to vlogger, to YouTuber. What happened? Okay? And why did I sustain it? Bakit ko tinutuloy-tuloy? How do I do it? Maraming questions about vlogging. Okay? So, unang-una, when I started my YouTube channel, ang layunin po natin dyan is to increase my platform, to share yung mga, kasi from principal po kasi nagsiseminar tayo. So, yung mga sinasabi ko sa seminar, gusto kong sabihin sa mas maraming tao. Kasi pag nag-conduct po ako ng seminar, let's say I have 100 audience. So, yung 100 na yon sila nang nakakarinig, di ba? So, unlike pag may YouTube po ako, like this one, I know thousands po manonood nito. Pagka-upload ko, maraming manonood. Okay? So, I enjoy influencing people. So, I think that's my calling. That's one of the missions na ibinigay sa akin ng Panginoon to share something, to influence people kung paano ba mabago, maging instrument tayo in little way lang naman. Kasi ako naniniwala, most of the changes sa buhay natin, una si Lord may gawa niyan, pangalawa, it's your personal decision. Okay, so I just want to influence people. And second, so ano ba yung nagagawa niya? Ito, like ko naman to sinasabi sa inyo, hindi ko naman nililihim that I'm earning sa YouTube. Okay, so in a way, it increases my income monthly. Alright, so hindi ko po yan nililihim sa inyo na, kaya yung iba nagsasabi, Doc, di sa amin kayo mayaman, ganon, sa amin ka nakikinabang. I appreciate it na nanonood kayo ng aking video. Kaya nga po nagpapasalamat ako. That's why I'm devoting 3 hours a day to write the content, to shoot vlog, and I'm paying people. Okay, by the way, may team po ako sa aking YouTube. May team po tayo. So, merong nagre-research sa field, nagsushoot ng mga business na nire-request nyo. Kasi pag may nire-request po kayo, gusto ko mapagbigyan, okay? But I can't do it anymore. Hindi ko lahat magawa yon kasi nga po, meron tayong mga, I'm working 8 to 5, then may mga seminars tayo, pa tayong ginagawa. So, I'm paying someone to interview outside, and I'm paying also someone to edit. So, mga simpleng edit lang naman. So, may nagbabayad din tayo. So, ibig sabihin, may iba tayong expenses and, something like that. So, yun po, it increases my my income. So, doon sa mga gusto mag-vlog, ano pa yung iba niyang benefit. So, yun, it increases your income. Then, second, since may audience ka po, so, sila na rin yung parang community mo. And when they are your community, just continue providing what they need. Okay? What they need. For example, from this actual video na pinapanood nyo po,
Okay, so nagpupunta na tayo sa next level. So, kayo na mismo magiging audience ko sa aking mga seminars. Like sa Hong Kong, I'll be there on November 18. So, lahat ng mga ano po dyan, mga delivers natin po, pupunta po ako dyan sa November 18. Ayan, so something like that. So, since nagkaroon ka na ng community, I will provide your needs. So, ano ba yung mga needs nyo? I think, lahat ng mga delivers natin, lahat ng mga OFW, they need inspiration. And I want to take part of that inspiration. I want to be part of your inspiration to, you know, to inspire you sa maliit na paraan na kaya natin. Okay? So, and of course, ganito rin po. So, kung ako po pupunta dyan, it's okay. Ngayon, may mga nagre-request sa atin na parang I'll be conducting webinar, alright? So, since kayo na talaga yung community ko, parang umikot na rin yung buhay ko sa inyo. Sa lahat ng mga delivers, para tayo nagkaroon ng isang community na hinihintay yung video ko. Ako naman, hinihintay ko yung oras na makapag-vlog ako, di ba? Tapos, hindi na tayo nagkakaiwalay talaga. Bakit kanyo? So, after watching my YouTube, pupuntahan ko kayo, then, magkakaroon pa akong webinar. Yan. So, doon sa, halimbawa, Doc G, paano ba yung webinar? Pwede ba tayo dito? Nangangawit na isa kong kamay po eh. Ayan. So, hirap no? Balik na lang natin. Madilim po yun. Okay. Ngawit na po ako. Wala pa tayong stand. Okay. So, halimbawa, nasa isang lugar po kayo, nasa ibang bansa. So, pwede po kayo dyan, pwede po kayong, if you can invite me, magwe-webinar tayo. So, pwede kayo nasa isang place, if you are 20, ganun. So, tapos, i-on ko lang yung camera ko, sa-seminar na ako, then, you are watching, kung may monitor kayo, something like that. So, ganun po yung mangyayari sa atin. So, yung may mga request na ganun, at least 10 kayo, minimum of 10, I can do it. Then, you can request for a topic. Okay? So, halimbawa, alam niyo yung mga topic natin about small business, finances, investment, how to save money, career. Yan. So, pwede ko po kayong tulungan dyan. Okay? So, that's doon sa mga gustong, hindi ako makapunta. Malayo na yung inyong lugar, tapos 10 lang po kayo para naman di tayo, masyado magastos for the 10 people. Pwede tayo mag-conduct ng seminar, ng webinar. Ang tawag po doon, webinar. Okay? So, ayan. And I'm also, so ano pa po, bukod doon, dahil kayo na nga talaga yung community ko, ganito po, I'm also conducting career coaching. So, doon sa mga individual na gustong magkaroon ng time ko po, 2 hours a week. I'm giving you 2 hours a week, 8 sessions po as career coach. So, I'll be coaching you sa gusto mong mangyari sa career mo, kung parang you feel like you are stagnant, you feel like walang nababago sa career mo, hindi ka na po promote in terms of finances, ganun pa din, parang hindi ka walang motivation and everything. So you can, okay? So pwede ko kayong i-coach, medyo minimal lang naman po fee. Of course may fee, kasi may expenses din po naman po tayo. So, alam nyo naman yan, di ba? Pero very minimal lang naman. For 1 hour, it's only 700 pesos. So, 700 pesos for consultation. You can talk to me through Messenger. So, lahat ng gagawa kayo ng session, gagawa tayo ng ng lesson natin. Okay? So, I'll take charge of that. Okay? So, that's only 700 pesos. So, hindi ko alam kung dollar dyan sa inyo. Kayo na lang po yung mag-convert. Okay? So, that's 2 hours a week. 8 sessions po tayo. So, that means 1 month tayo magka-career coach. Okay? 1 month. Alright. So, okay. So, bago tayo mag-end. So, announcement pa rin natin. So, yun po ang nangyayari sa YouTube channel. That's how it works. Okay? At, meron po tayong mga items. So, meron tayong I Can Change shirt. Red and yellow. Plus may book. Yan. So, isang pack po to actually. Ito yung bag niya. Di ko lang naayos. Sorry po Ayan. This is my sling bag. So, lahat na po yan. So, 4 po yan na item. For only 1,300 I think. Plus shipping fee. Kasama na po ang shipping fee.
So, wala na kayong babayaran. So, just contact me para magkaroon ka ng I can change shirt, sling bag, 2 t-shirt, isang sling bag, plus isang book. So, that's 1,300 pesos only yan. So, padala, sa Cebuana lang po yan papadala. Okay? So, yan, message nyo ako kung paano ang detalye. Okay? Alright, so, kung meron pa kayong tanong, kontakin nyo na lang ako sa aking messenger, sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, sa FB account, Gigi Sunga. O, yan. So, yan. Or my number, 0939-5254-311. Magkita-kita po tayo sa Hong Kong, November 18. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go!